What up guys? Kumusta? Ayan, kasama ko na naman si Bro Robin, paristing sa kasinsan, Jerry Boy. Tingnan nyo guys, oh, ang lalaki ng pichay namin. Nandito kami sa ano niya guys, kamarin niya. Ito, kamarin. Yan, dito kami sa gitna ng tabakuhan niya guys. Yan. Ito guys, nag-umpisang ano ba yan? Magsipat. Sinsan. Putulin yung puno. Tapos nilalagyan niya ng sabitan guys, ganito. Yan. Bale, ito yung ginagawa namin yan. Ito. Mayroong sabitan sa alambre. Ito yung alambre guys. Ano pa dinoble ka? Kinabit namin kanina. So, pagbuhat nito. Pakita ko sa inyo. Oh, excuse me. Yan. Ito guys. Sasabit natin. Yun. Para mabitin yung tabako guys. Yan. Hanggang matuyo na yung dahon niya guys. Yan. Yan sa nagsasampay. Tatang. Yung iba hindi niya nalagyan ng ganito guys. Pagsasabitan. Hybrid daw yung tabako. Bale, ito yung mga dahon guys na nalaglag, saka yung mga ano na talagang hinog na yun, mga yun. Pag puputulin na guys, kukunin, ipunin. Kita nyo guys, yung mga babaeng walang jowa dyan, marami dito. Ano? Walang jawa? Puro binata kami dito. Ikaw mo. Sa totoo lang, talaga. Founder natin. Ay, ano yan? Ilang taon na yan? Mga ano siguro yan? 38. Oh, dali sumayag. Ito na yung mga natapos namin guys. Nagagapabungot sa tama niya. Madi mo tulungan lumakita sa rupang niya. Hanggang doon. Bali, dalawa kasing ginagawa namin guys. Dinodoble namin yung maglagay ng ganito. Para patibay niya. Okay lang kahit wala yon, pero sabi ninsan, mas sigurado daw, mas matibay. Yan. Nilagay namin. Yung mga nasa gitnang poste, pinako namin guys. Mga gilid-gilid. Ito, alambre na lang. Marami pa siyang ano, puputulin guys. Yung silong pause. Makibaro. Nanti ni Robert lang tuntun bed. Oy, medyo balay. Di balay daw. Dapat hindi ko magawa ng luton si bro. Ano mga anak? Yan guys, ito yung cook namin ngayon, si Bro Robin. Lapit. Taba-taba.
Taba-taba. Tapa-tapa. Nilaga bro. Nilaga. Oh bro. Sarap. Yun guys, kaya na tayo. Sili. Sili. Yaw. Alamatan na iting gantan eh. Oh. Sarap. Napusol. Murang darum na. Dapat darum tabi? Punong-puno guys oh. Dapat darum tayo. Ida. Tira. Murang darum na. Try. Maan. Gusto. Na. May tataya tayo. Maya. Tunog. Laro ba? Sili. China all. Sana all. Hindi yan man pinatimpla kayam. Na? Wala ka man. Hindi ka kang final nga raman na. Napagad ako. Okay guys. Okay guys. What's up guys? Banat ang laban. Ansi. Ah. Taba-taba. Taba-taba guys, taba-taba. Kaya na. Sorot. Ito ba bakit iwa? Muda tiwa. Nabuti ko galing ganyan bingag. Buras pa lang to. Mali. Mula pa lang. Puglawi. Ano pagbulno sanda? O mo nagbura sanda? Ano pagbulno? Tingnan ang tagin ko ya. Itong pao. Tak manin ah. Ano na? Sino ka mapilang tao na... Ayan. Nan. Ito. Yakati gayo. May tali ko na kinaba. Nagpra kasi. Ay, di na itaba ko mga pandagam. Uy, nagpra na. Tali mo nakikiyam ka. Yung tali kami. Uri igid-igid lang uma. Tapos ako linong tayo. Noon mo mga tayo. Awan, Mr. Bow. Gunin ko Ben. Tinong. Okay guys. Tinangay ng hangin yung ano namin guys, oh, silong namin kasi hindi nakatali. Mamaya sana itatali yun eh. Wala na, nandun na sila. Yan guys, binabalik na yung silong. Naumpong. Gila. Ang galing, napakagaling. Ang galing! Whoop! Whoop! Yan, pwede na. Yan guys, so sarap ng duyan. Yung dalawa umuwi. Ito guys. Wow! Dito lang, pwede na to. Oh. Di ba? Katabi yung mga tabako guys. Yan. Napakainit, grabe. Summer na summer. Summer na summer talaga. Okay guys, bago putulin yung tabako guys, kukunin muna yung mga dahon, mga pwede. Gatod guys. Yan, kinukuha din saan. Kasi pwede pa yan guys. Mahirap magtabako. Lalong tatanda tayo ng ganito. Yan. Ako naman, taga-putol naman ako guys. Yan. Ito,
papakita ko kung paano putulin. Ito guys, lalagyan ng sabitan. Yan, pwede na yan. Ganun lang guys. Yan. Pwede na yan. Saka natin puputulin guys. Okay guys, hapon na. Alas 5 siguro. Ito lahat yung mga dahon na naipon ni San James. Yan. Yan naman yung mga pinutol namin guys. Oh! Papakita ko lang kung paano pinuputol guys. Yung maselan na puno ng tabako. Yan. Dahan-dahan nilalapag guys kasi mabilis mabali. Yan, lalagyan niya ng sabitan guys. Op, yun, nabali kagad. Wala pa siyang ginagawa. Yun. Mabilis kasi mabali guys, gawa nung parang halos tubig lahat yung laman nito. Yung kamay natin. Yan. Dumi. Dahil dyan sa tabako guys. Dumidikit oh. Yan. Pauwi na kami din San James bukas ulit. Marami-rami pa to. Yan. Bukas guys. Sasampay na naman. Tapos hapon. Putol ulit. Andito pa pala yung tropa natin. Lalaki kasi ng mga tabako mo bro. Oversize. Tabla-tabla gaman. You know? Okay? Yun bro. You know? Ito guys. Medyo nasira gawa ng ulan. You know? Sayang yung iba guys. Bali-bali na. Bali-bali. You know? May mas malala pa dito guys. Yan, wala nang naiwang dahon sa guys, puno. Ang ganda sana ng tabako nito guys. Yan guys, daming nasira. Swerte nung nahuli guys. Laymar san? Minsan. Jennifer Sting. Ito, green pa. Maganda kasi nalagaan ng ulan. Ayan. Ito yung grabe guys na sinasabi ko. Talagang daming sira. Oh. Ewan ko guys kung anong nangyari dyan. Yun. Sirang-sira. Kung napanood yung video natin nun guys, napakaganda niyan. Ano jayay? Yung kadwa, abininggal tamyong. Ay saan batog na ta kanta. Daming nasira guys no. Lahat yan guys hanggang doon. Halos ganyan lahat yung nangyari. Oh. Di katulad dito. Ito okay pa to. Ganda pa dito. Ewan ko kung ano nangyari doon. Piling ko yung ulan. Sayang guys. Lapag na yung mga dahon talaga Sayang yan. Lalaki pa naman. Grabe yung mga dahon guys Makikita nyo. Okay guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat at ingat po tayong lahat.